we're going to take a break from makeup kasi tonight mag-aayos tayo ng closet. Episode 2 na tayo ng Adulting with Ichi 101. Ngayon mag-aayos tayo ng closet. Ito yung cabinet. This is from Mandawi. It's one of my favorite piece dito sa bahay kasi sobrang nag-match yung wood effect niya sa theme ng house. And I love the black accent. As you can see, sobrang sukat siya dun sa corner. So, yung top, pinaglagyan lang namin ng basura, ng clutter. So, 2-door siya, and then merong dalawa ding drawer. Para sa gamit ng dalawang tao, I think, kulang siya. Parang pang-isa lang siya, lalo na kung babae. But, yan, gawin natin ng paraan to fit yung mga damit naming dalawa. And then, don't mind pala yung tsaka naming hangers. Wala kaming hanger na matino. Inside, you'll see, meron siyang dalawang sections. Before, ang laman niyan, yung bags and towels. Bumili ako nung mga pang-organize na stuff sa Lazada. So, hopefully, yung organizing stuff na yun makatulong to fit all of our clothes. First drawer on these socks. And yung second naman ay pambahay clothes. Aside sa pag-organize, di lang tayo basta-basta magtitiklop and magbabalik ng damit. So, I'm going to also check if may mga clothes tayong matatanggal. Like yung mga hindi na gamitin. First step, tanggal natin lahat. Ako dito sa loob before yung drawers kasi parang na-overwhelm na ako. Ito pa lang. Naglagay kami dito ng stick-on na light. The battery lang siya, so kailangan mong bumili if madilim na. Ayan. Medyo maliwanag naman siya, pero once na may nakahang ng damit, di mo na rin ma-appreciate yung brightness niya eh. And then, meron din dito pampabango, gel type. From Glade. Dinidikit lang siya. And then, meron din kaming light dito. First, organizer. Itong cube, DIY cube na metal frames. Namali lang ako ng tansya kasi I bought 4 cubes. Pero, if malagay ko pa yung top dito, hindi na kayang makapaghang ng clothes. This po kasi pwedeng separate yung folded na clothes dito using this. So, you can buy it per cube. Pile of clothes. I'm going to place the bag sa top pa din. This is the old bag that I have. Hindi ko na siya ginagamit kasi di ba ako nag-o-office. May nakalagay sa cabinet namin na ganyang kalat. Yung x-ray. Tinatago nyo rin ba yung x-ray nyo? Hindi ko alam saan magsisimula, so I think magpo-fold na lang ako. Start folding. Ano yung pinakaya kong part mag-fold? Ano mo ma-determine kung ano yung po-fold mo na ihahang mo? Dami-dami. Okay, pants. Sobrang tagal ko na since nakapag-office attire. Makeup, skincare, cosmetics, isa sa damit. Although I like dressing up, pero parang lagi ako for comfort, kaya kung hindi ako masyado nakakapag-collect. Yan, may uso, gano'n. Mata-type yung bibili na agad. And mahilig din ako sa crop top. Bumibili din ako ng parang surplus. Tawag doon? Overruns. Yan, bumibili ako ng overruns. Like this one. Forever 21. Overrun siya kasi minsan tinatakpan nila yung tag, tapos
pinuputol din nila minsan. Pinakat nila. It's so overrun. Siyempre, mas mura siya kaysa dun sa pumili ka sa push. Tapos ka na maglaro? Tapos ka na? Tutulungan mo ako? Bumili rin ako sa kids section. Tumitingin din ako sa kids section if naka-sale. Minsan may piece doon na medyo may pang malaking size and mas mura. Minsan mas marami pang choices kapag naka-sale. Kasi pag doon sa normal women section, madalas ubos na yung pang size ko. Like this one, H&M. 10 to 12Y. Pero kung 10 to 12 years old ba ibig sabihin? Ang benefit ng pagkakaroon ng maliit na cabinet is pipilitan kang minimize yung ano mo, yung mga clothes mo. Mas meron kang reason bawasan or huwag dagdagan. Kung nakita nyo lang yung pag-fold ko, kayo matutuwa. Another fun fact. Usually, pag nag-birthday ako, bumibili ako ng dress. Ginagamit ko yung susot ko sa birthday ko. Like this one. From Cotton On. Ever since naging work from home yung setup ko, mas nawalan din ako ng reason bumili ng damit. Tulungan mo na ako? Fold. Wala pa akong kalahati. Three hours later. Done folding. Ito na yung pang-babay clothes for repair. Pants, sleeves, sleeveless, skirts, pang-bahay, shorts, t-shirts, hanger na pang-pants. Pants, jeans. Mas organized ngayon. Kaso, parang ang bulky. Hindi dapat siya kasi nakatupi. Parang isang ganun lang siya. Oo. Kaso, pag ginano na, separate, no? Sleeveless, may sleeves. Hindi masyadong gamitin sa likod na lang. Nung dati, ano eh, no? Mataas yun eh, no? Kasi naka-fold lang yung mga ano. Better pa din. Tapos dito yung mga panglamig sa gilid naka-roll. Separator. Mga extension. Rubber dito. Dito ka lang ah. Pwede na ba sa'yo to? Tapos, isasagad mo lang siya. Tapos, sturdy naman, no? Organizer. Both sides pwede. Tapos, gagamitin lang yung ito, yung may larger para sa bra. Pero, parang pangit pag inopen mo na dito na lang, sa loob na lang. Kasya pa naman sa loob. Sa unahan yung gamitin, sa likod yung hindi masyado.
For the drawer, first drawer, ito yung separator. Tapos, kinipo ko tong lalagyan. Yung socks. Vertical na din yung undies para madaling. Then, the last drawer, yung pambahay, super puno. Useless na actually yung divider. Pero okay lang.